Magandang araw po mga kaibigan. Nakahanap na naman kami ni Jess ng isa pang market dito sa San Antonio. Sabi daw nila ito yung pinakamalaki sa amin. Ang tawag na Asian Supermarket. Kaya tignan natin kung anong meron. Tara! Amoy pa lang, alam mo may isda dito. Yep. Grabe, ang laki ah. Ang laki. Saan tayo? Sa wet market mo na? Or dry? May prutas, may gulay dito, tapos sa likod may isda, may karne. Wow. Ay, ito ang masarap na saba na isabay sa giniling. Giniling na may Prito. saba. Tapos pwede pang gawin taron. Ito, pwedeng natin ilagay sa sinigang. Waka. Ilang gusto mo? Yung sakto lang sa sinigang. Tarorot. Ayun. Tarorot daw. Ayun. Tampurarot. Isa pa. Parang ikaw lang. Ito, okay na? Naalala ko, nung nasa Isabela tayo, may puno ng ganito, di ba? Yep. Fresh Tapos, sa puno. sinasawsaw sa suka, di Suka ba? or asin. Gusto Ang mo? sarap na to. Isa? Pwede, kung gusto mo. Piliin mo yung super yellow. Ito. Yun, oh. Kasi laki ng ulo ko. Grabe. Bigyan mo kay Jiro. Gusto niyan. Ball. Ball. Ball daw. Yan, si Kuya. But it's like a cinematic rig. Ayan no, coconut. Coconut? Anong gagawin natin dito? Wala tayong pangkudkod. Wala eh. Yung nakalata na lang. Punta Okay, tayo tara, sa bayan. May Kudkuran. pangkutkot sa palengke. Ang laki, Jiro. May gusto mong bilhin? Jax. Jax, anong mango sa Tagalog? Manga. Mangga. Tama. Tama, galing ah. Ayos ah. Hello! Ano yan? Ayun, may nahanap akong kangkong. Pwede natin ilagay sa sinigang, tapos pwede natin i-adobo. Adobong Pwede kangkong. nga may nakita ko. Ano yan? Bamboo? Rabong. Rabong? Lumpiang rabong? Tara, kuha tayo. Ang sarap pa. O, anong gagawin mo doon sa rabong? Dinding-ding. Tapos lagyan natin ng saluyot, tsaka bangos. O, pwede. Ayun, madaming gulay. Grabe. Ang Yun, daming oh. gulay. Ang dami. Kahit anong gusto namin, pwede. Tapos, ano pang gusto nating ulam? Ginisang ampalaya, yes or no? Ginisang ampalaya na may itlog, tsaka kamatis. Yeah. O yun, masarap yan. No, nagadu. Ayun, itong sitaw nila, ang taba, oh. Masarap ito sa sinigang natin. Wow, Jira. At ito naman ang seafood section Ang nila. dami. Yan, oh, madami. Grabe yung choices dito, oh. Oh, ano ito? Bagli lang. Grabe Pakainin mo naman, nga oh. Ang laki. Oh, ayun oh. Hindi nga siya frozen. Huwag natin ipakita kay Jess. Ang mahal yan. Massive lobsters. Be! Igataan natin, oh. Kumain Ano ka yan? daw ng kuhol. Ay, ano naman to? Buhay pa, oh. Buhay pa. Galit na galit. Gusto mo? Ang hirap magbalat kasi. Mahirap magbalat. Ako, bawal ako dito. Allergic ako sa crab. Pwede akong bumili. Kung gusto mo. 1 pound lang. Ah. Buhay sila yun. Sige. Hawakan mo. Oh, isabay mo sa ginataan natin. Yes. Pero dapat separate kasi allergic ka dito. Oo. Ayun, oh. Masarap iprito. Si Jax nasa aquarium. Store aquarium. Tama. Oh, hala. Allah. Puno na yung card natin, be. Allah. How about my snack? Yung snacks mo? Oo, papunta tayo sa snacks mo. Saglit lang. Oh, sige, doon yung snacks mo, oh. Yes, Jiro? Ayan, ito pala ang favorite ni Jess, suso.
Pwedeng gawing ginataan, no? Gusto mo? Papa. Andyan pala. Kuha tayo, tapos Gataan. ginataan. Ibabalik ko daw itong mga lalaki kasi hindi nabuhay. Kakainin na lang yung buhay pa. Ito na lang kaysa yung, meron pala silang fresh. Kinuha ko kanina yung mga frozen. Silly. Yun, isabay natin sa Ginataan. suso. At ito, syempre, kailangan ng gata sa ginataan. Kaya, Yan. aba, Ligo sardines. sarap yung ligo, ah. 99 each lang, oh. Kuha tayo. Itong manghang. Oh, pwede. Sige. Okay. Madaling ulam. Dalawa? Yeah. Okay, meron tayong pang sinigang, meron tayong pang ginataan. Tapos, kumuha din si Jess ng pork belly. Pwede natin gawin lechon pork belly. Oh. Sarap yan. Ayun, parang ganito ang gusto niya. Yung mga chips. Clover. Ayan, ito pala. Ham and cheese o barbecue? I never tried a barbecue. Gusto mo barbecue? What's a ham and cheese? Ham and cheese daw. Ayan, oh, Pinoy na Pinoy. Here you go. Lagay natin sa cart. At ito naman ang frozen nila. May siopaw, siomai. Grabe, oh. Madaming choices. Ito yung maliit na restaurant nila. Ang bango. Yes. Peking duck. Bakit ka nakangiti? Ang number favorite. Kasi may nahanap na namang sale. Kasi, Ayun na yung paborito niya. Ayos, ah. Kung kilala mo ako, pag nagta-travel ako, ang unang pinapuntahan ko is bakery. Kasi favorite ko talaga yung mga tinapay. Kaya dito ako na-addict sa mga ganito. Anong hinahanap mo? ha? Anong hinahanap mo? Can we go sa gulay real quick? Gulay? Tingnan natin kung anong pwede natin ilagay sa ginataan natin mamaya. Sige. Na gulay. Ayun, ito na yung haul natin. Ang dami. Grabe, madami pala. Pero madami din kainan to eh. Madaming gulay, madaming karne. Tapos may konting snacks pa. Ayan na po, tapos na kami mag-shopping. Madami din kaming nabili. Kaya abangan na lang po yung cooking namin. May sinigang na baboy, may ginataang seafood, starring yung suso. Tapos may dinengdong rabong. At may lechon pork belly. Kaya abangan na lang po yung susunod ng mga vlogs namin. Sana nag-enjoy po kayo ngayon. Maraming salamat po. Ingat!